andyan ka na pala. Kumusta? For our video today ay magluluto ako ng pasta kasi wala kaming maiulam today. Pero syempre, it will be special dahil gagamitan natin yan ng ilang sangkap galing sa aming edible garden. Nako, ito request to ng ilang mga friends na laging nakikita yung aming edible garden. At ito siya. Tcharam! Okay, so ano nga ba ang gagamitin natin today? Halika, hanapin natin ang amaya. Ipapakilala ko sa inyo yung amaya. Ito siya. Yan. Spinach or amaranth or may iba pa silang tawag dito eh. Comment down below nga kung alam niyo yung ibang tawag sa amaranth. So yan ang ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagamitin sa aking squid pasta. Tara, luto tayo. Sisimulan na natin ang pagluluto natin, pero syempre kailangan may suot tayo. Tcharan! Apron. Diba? Para feel natin. Ang aming magiging lunch ay squid pasta. So simple lang naman yan. Ang hirap pala nito ha. Nagluluto ka tapos may pa-video pa. So try natin ha. So onion, garlic, squid. Sana naman i-sponsor nyo kami. Mushroom, blended oil. O ha, ayan. Yung amaranth. Oo, syempre. Pasta. Okay. Ngayon, maghihiwa muna ako. Alright, tara. Hiwain na natin itong mga ingredients. Tapos ko nang hiwain yung ingredients. Bawang at sibuyas lang naman yung hiniwa ko. No? At syempre, nakalimutan ko, kailangan natin ng pasta. So, linguine. Ano bang tawag dyan? Ay, okay. So, ito ang gagamitin natin. Let's see. Sisimula na tayo ngayong magluto at magpapakulo tayo ng water para sa ating pasta. At sisimulan na rin natin ang pagluluto ng ating sauce. Sauce ba yun? Yung oil. Teka, paano ko ba ito i-place? Actually, gisa-gisa lang naman to. Wala naman masyadong rule. Ang tinatanong nila, ano ba dapat una? Bawang or sibuyas? So, alamin natin kung anong una. Kayo, ano bang una sa inyo? Bawang o sibuyas? Yung iba sabi, sibuyas daw muna kasi yun daw yung mas matagal maluto compared to bawang. Yung bawang madaling masunog. Pero ako, pinagsasabay ko sila. Okay, so pagsabayin lang natin sila. Grabe ha, ang struggle magluto na meron kang pa-camera. Diyos ko, baka naman talsikan ng mantika ang camera ko or malaglag sa pan. Huwag naman sana. Pasensya na kayo hindi masyadong, ano ba yung tawag doon? Videogenic or telegenic yung pagluluto natin. Kasi simple lang naman yung kitchen namin. Hindi masyadong arte. Basta sabay lang sila. Tapos ang bango-bango. Sinasama ko yung mismo sabaw kasi pandagdag siya ng lasa sa pasta mamaya. Kasi ganyan lang, papak. Ganun lang kasimple, ginisa lang and all. So, lagyan lang natin ng spices maya-maya. At para mas lumasa siya, syempre, hiwain natin ng konti yung ilang pirasong squid. By the way, pwede nyong hanapin yung mga niluto ko na in the past. Hashtag MLMC recipes. MLMC. So that's Mark Lester Del Mundo Chico. Recipes. Yan ang aking official hashtag sa aking mga niluluto. So nagsisimmer na siya. Kaya lang natin kumulo, lumabas ng konting flavor. Ilalagyan natin ng konting sugar. Pwede natin siya lagyan ng lemon. So basically para siyang may sabaw, no? Pero later, matutuyo-tuyo yan. Kumukulo na ang ating tubig. Ito na ang ating amaya. So para lang maluto siya ng konti. Iluto na ang ating pasta. Lalagyan natin siya ng squeeze lang ng lemon para somehow man-neutralize niya yung lansa ng ating squid. Tapos very refreshing to, no, yung lasa ng lemon.
Pag nakita nyo, no, wala na siyang like sabaw, inabsorb na siya ng ating pasta. So, ang bango ng lemon. Ipe-plate na natin siya. Siyempre, lalagay natin yung ating amaya kasi that makes it special. And also our mushroom. Yeah, meron na kaming lunch. Kain na tayo. Squid pasta with lemon squeeze. Oh my God, it's time to eat. Luto na ang ating squid pasta with lemon squeeze. Kaya naman, titikman na natin siya bago ko tawagin sina Anli para kumain. So, ito na siya. Tcharam! Wow, wow, wow. Okay, so tikman natin. Siyempre, dapat merong squid at merong amaya. So, let's taste. sweet and zesty. Yes, why? Kain na kami. Kain na tayo. Hindi. Ito na yung pasta. Kaya lang, wala yung table manners. Wow! You like it? Yum. Kapal tayo. Okay, so mukhang masarap yung naluto. Di lang kumakain siya ng pasta. Diba? Ayaw magpapigil. Kasi sa'yo na lang kaya yung buong plate. How's the taste, Mami? Yum, yum! Sarap! Ayaw na akong pakuhanin ni Waya. Magkamay. At ang damit. And that's my squid pasta with lemon squeeze. So sana nag-enjoy kayo sa ating recipe for today. Comment down below kung may mga gusto pa kayo na content na i-share ko sa inyo at i-share ng aming pamilya sa inyo. Pero in the meantime, keep on liking, sharing, subscribing, commenting, at syempre hit the notification button para lagi kayong updated sa aming latest vlogs. Di ba, Kuya? Yay! See you next time!